Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid na naririto kasama natin online. Good morning po. Ngayon po ay araw ng biyernes, araw ng ating pagdedebosyon. Kaya't sabay-sabay po nating papurihan ng ating mahal na poong Jesus, Nazareno. Pakingitian naman po yung mga katabi, pakisabi sa kanila, magandang umaga. Pakisabi pa sa kanila, mahal ka ng Diyos, kaya't magmahal ka katulad ng Diyos. And sabihin nyo rin po, kaya't magmahal ka katulad ng Diyos. Yun po yung ating patuloy na dadalhin sa ating pagdiriwang sa araw na ito. Tayo ay mahal ng Diyos. Kaya't nawa, matuto tayong magmahal katulad ng Diyos. Noong ako po ay naordinahan noong nakaraang taon, December 2, matapos po ang isang araw, nagkaroon kami ng Thanksgiving Mass. At sabi ng pari na naghumili para sa amin, Father Jess, tandaan po ninyo, naordinahan kayo ilang araw matapos, maghiwalay ang katniel. Ilala niyo pa po ba yung katniel? Na naordinahan po kami ilang araw matapos maghiwalay ang katniel. Kala natin hindi sila maghihiwalay. At sabi ni Father sa amin, Father Jess, tandaan ninyo, naordinahan kayo dahil ang pagmamahal ng Panginoon sa inyo ay hindi nagbabago, palaging dakila at palaging tapat sa kabila ng mga kahinaan ninyo at nawa sa inyong pagpapari iyon ang maiparanas ninyo sa bayan ng Diyos pagmamahal na katulad ng sa kanya dakila at hindi nagpapabaya hindi nang iiwan at palaging tapat upang maakay natin ang marami pang mga kaluluwa patungo sa kaligtasan. Ipinaalala sa amin ng aming bokasyon sa pagpapari ay isang banal na bokasyon. Ito ay mahalaga. Ito ay galing sa Diyos. Kaya dapat naming ingatan ito. Dapat patuloy kaming pangalagaan ito. At kami, at kami kapag kami ay naging tapat sa banal na bokasyong ito, tunay naming maipapakita at maipaparanas ang dakilang pagmamahal ng Diyos sa kanyang minamahal na bayan. At mga minamahal kong mga kapatid, sa atin pong ebanghelyo, ang ating pinag-uusapan naman ay ang tungkol sa kasal. At napapanahon din po dahil maraming puwersa ang gustong sumira sa banal na sakramentong ito ang sasabihin ko po sa inyo, tandaan po nating lahat ito, ang sakramento ng kasal, katulad ng sakramento ng aming pagpapari ng banal na orden, ang sakramento ng kasal ay banal. Ito ay mula sa Diyos. Ito ay mahalaga. Kaya dapat nating pangalagaan ito. Dapat ingatan at dapat protektahan. Hindi ho ba yung mga bagay na mahalaga para sa atin, ano pong ginagawa natin sa mga bagay na mahalaga para sa atin? Iniingatan po natin, pinagsusumikapan na mapangalagaan, upang hindi mapabayaan at hindi masira. At yun po, nawa ang gawin natin sa mga banal na sakramento ng ating simbahan, lalo na ngayon na sinusubok ang sakramento ng kasal. Palagi po nating tandaan, banal ito mahalaga ito. At ito ay mula sa Diyos. At hindi natin mapapangalagaan ng lubos ito kung hindi natin patuloy napapakinggan ang ating Panginoon. Kaya mga minamahal kong mga kapatid, ito po yung napakahalagang imbitasyon sa atin. Tingnan yung mga sakramento, yung mga turo ng simbahan bilang mga banal ng mga bagay na mula sa Diyos na magdadala sa atin sa kabanalan at sa kaligtasan kaya dapat natin itong protektahan, galangin at mahalin katulad ng pagpoprotekta pangangalaga ng Panginoon sa bawat isa sa atin dahil ang bawat isa sa atin para sa Diyos mahalaga, banal, sagrado kaya lahat-lahat ay ibinibigay ng Diyos para sa atin kaya magandang tingnan ano 'yung mga bagay ba na nagiging dahilan bakit nahihirapan tayong galangin, protektahan at pabanalin 'yung sakramento ng kasal na ito? Unang bagay po na dapat nating matandaan siguro na nagiging dahilan kung bakit nahihirapan tayong talagang ma-appreciate at mapahalagahan 'yung sakramento ng kasal. Alam po natin may mga tao ngayon, mga kapwa natin, na aminin po natin ay takot ng pumasok sa sakramento ng kasal. Ano pong dahilan? Kasi daw, ang dami namang nasisirang relasyon din. Ang dami rin nabibigong mga pagsasamahan. Bakit pa ako papasok diyan? Kung titingnan po natin, 'Yung ating mga pananaw dahil sa mga nangyayari sa ating mundo ay naaapektuhan 'yung banal na sakramento at banal na pag-ibig na ibinibigay na biyaya ng ating Panginoon. Kung minsan nga, hindi pa natin pinapasok, iniisip na natin, ano bang magagawa ko kapag hindi na kami okay? Paano kami aalis dito sa relasyong ito? Paano kami maghihiwalay? Ang iniisip na natin bago palang magsimula na pasukin yung banal na sakramentong ito ay yung daan natin palabas sa pagsasamahan na pinag-iisa at pinagpapabanal ng ating Panginoon. Hindi ho ba ganun tayo? Ano bang gagawin ko para makalabas dito? Ano bang gagawin ko para makalayas dito sa kinakasama kong napakagulo? Paulit-ulit na nagkakasala sa akin. Mga minamahal kong mga kapatid, ang gusto kong tingnan natin ay yung ibinibigay na ehemplo ng ating Panginoong Hesus na Sareno. Yung ibinibigay na halimbawa ng ating Diyos. Dahil ang Diyos sa simula pa lang ng ating mga buhay, nakipagtipan na sa atin. Hindi lang siya gumawa ng kontrata sa atin. Dahil kapag kontrata lang yung ginawa niya sa atin, alam po natin, kapag may mga hindi nasunod na kasunduan, pwede na lang nating itapon ang mga bagay na ito. Pwede na nating tigilin ang mga bagay na ito. Pero ang Diyos nakipagtipan sa atin na ang anong sinasabi ng pakikipagtipan ng Diyos na sa kabila ng ating mga kabagyuan, kasalanan at pagkamasaway, magiging tapat siya sa pagmamahal sa atin. At yun po yung pinapakita ng ating Panginoong Hesus na sareno. Patuloy niyang ibinibigay yung lahat-lahat ng pagmamahal ng Diyos. Patuloy niyang ipinapakita ang katapatan ng pagmamahal ng Diyos sa kabila ng ating mga kalokohan at kabiguan. At ipinapakita ng pagmamahal ng Diyos na mas malaki, mas dakila ang kanyang pagmamahal kaysa sa ating mga kabiguan. At ito yung nais niyang matularan natin, mga minamahal kong mga kapatid. Mahal, nawa mas palakihin natin yung ating pagmamahal kaysa sa mga kabiguan ng ating mga kapwa. Hindi lang ng ating mga asawa, pati na rin ng ating mga pamilya, ng ating mga komunidad, ng ating lipunan. Patuloy nawa nating palakihin yung ating kapasidad na magmahal katulad ng ating Panginoon at nawa matandaan natin na sa ating mga relasyon may posibilidad talaga ng kabiguan sa pagmamahal. Kaya dapat nating tandaan na katulad nawa ng Panginoon magkaroon nawa palagi ng pagmamahal sa ating mga buhay sa kabila ng ating mga kabiguan. Sa kabila ng mga kabiguan ng bawat isa sa atin. Mga minamahal kong mga kapatid, ang una pong paanyaya ng ating Panginoon sa araw na ito at sa ating pagtingin sa buhay at mga relasyon na matularan natin siya sa kanyang pagmamahal sa atin. Pagmamahal na tapat at hindi nang iiwan. Nagnanais na maisaayos ang ating mga kaguluhan nais na mapalitan ang kabiguan ng kaligtasan. At ikalawang dapat nating tandaan, kapag tayo ay pumapasok sa isang relasyon, na ang bawat isa sa atin ay tao lamang. Pakitingnan po yung katabi. Mukha po bang tao? Tao pa ba? At bilang mga tao, mga minamahal kong mga kapatid, meron po tayong mga kahinaan. May posibilidad talaga ng mga kabiguan. Kaya ano pong tinatanong ko sa mga ikakasal ko? Ang tinatanong ko sa mga ikinakasal ko po, napakahalagang tanong, anong ginagawa ninyo kapag merong hindi kaayusan sa inyong relasyon? Anong ginagawa nyo kapag may hindi pagkakaintindihan sa inyong ugnayan? At kadalasan naman pong sinasagot nila, sila ay nag-uusap. Kung hindi pa nila kayang mag-usap, nananahimik muna. Naglalayo pa ng dali kapag kalmada na sila, handa na silang humarap sa bawat isa, sila ay nag-uusap na. At, ang, at anong ipinapaalala ko sa kanila? Panghawakan ninyo yung bagay na iyan. Dahil napakahalaga ng bagay na iyan para mapagpatuloy ang inyong ugnayan na pag-iisahin at pababanalin ng ating Panginoon. At dapat nilang matandaan, ipinapaalala ko sa kanila at ipapaalala ko rin po sa inyo na kapag sa isang ugnayan nagkakaroon ng problema, hindi po relasyon ang tinatapos. Kapag nagkakaproblema sa isang ugnayan, ang tinatapos po ay ang problema. At matatapos ang problema kapag tayo ay nagpapakumbaba hinahanda ang sarili maging bukas sa pakikipag-usap sa bawat isa. Mga minamahal ko mga kapatid, ang pangalawang paalala, mahina po tayo. Kaya magpasensyahan po tayo. Patuloy nating buksan ang ating mga sarili sa pakikipag-ayos at pagiging tapat sa bawat isa. At ikatlong napakahalagang bagay, kapag tayo ay papasok sa sakramento ng kasal, hindi lamang kayong dalawa ang nagmamahalan. Nasa gitna ninyo palagi ang ating Panginoon. Kaya sa panahon na kayo ay nahihirapan na pakitunguhan yung bawat isa, huwag na kayong maghanap ng iba pang magbibigay ng kaginhawaan sa inyong mga kalooban. Ang una ninyong takbuhan kung hindi ninyo matakbuhan ay yung bawat isa. Ang una ninyong takbuhan ay yung naging dahilan ng inyong pag-iisa. Walang iba kundi ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Ipagdasal ninyo ang bawat isa. Ipagdasal ninyo ang inyong pamilya. Upang ang inyong pamilya ay ayos at patuloy na maging salamin ng pagmamahal ng Diyos sa ating mundo. Kaya ipina, ipapaalala ko po sa inyo mga minamahal kong mga kapatid, kung kami mga pari, kapag kami ay naging tapat sa aming buhay, nakakasalamin kami at nakakapagparanas ng pagmamahal ng Diyos. Kayo pong mga mag-aasawa, kapag kayo ay naging patuloy na tapat sa banal na sakramento ng pag-aasawa, kayo rin ay tunay na sasalamin sa pagmamahal ng Diyos at kayo ay tunay na makakapagdala ng pagmamahal lang Diyos dito sa mundong ito. At tandaan po ninyo, ang lahat ng magagandang bagay, ang lahat ng mabubuting bagay, palaging nais sirain ng masasama, ng masasamang espiritu. Kung itong bagay na ito magdadala sa atin sa kabanalan, kaayusan at kaligtasan, tandaan po ninyo, palaging may masamang puwersa na gustong sumira dito. Kaya mga minamahal kong mga kapatid, magtulungan po tayo upang maiwasan ang masamang puwersa na nais alisin ang kaayusan at kabanalan sa ating lipunan upang patuloy tayong makapaglakbay ng matiwasay patungo sa kaligtasan. At gusto ko pong tapusin ang aking pagninilay sa kwento pong ito. Alam ko pong nakwento ko na to dati pero nais ko pong ikwento ulit ngayon dahil ito rin ay tungkol sa kasal. Dati po meron po kong kaklase na nagkaroon ng girlfriend. Nung simula ng kanilang relasyon, sabi nung aking kaklase, parang nagdadalawang isip siya, natatakot siya, nagdududa siya. Sabi ko sa kanya, saan ang gagaling yung pagdududa, takot at pag-aalinlangan mo? Sabi niya, hindi kasi ako sigurado kung yung kaligayahan na nararamdaman ko ngayon ay mararamdaman ko pa rin sa kinabukasan. Hindi ako sigurado kung sa kinabukasan ay magiging maayos pa rin yung aming ugnayan. Ang sabi ko sa kanya, hindi naman talaga natin masisigurado yung magandang kinabukasan. Tama naman ho, di ba? Hindi natin malalaman kung anong magiging outcome ng mga desisyon natin sa ngayon. Hindi natin malalaman kung magiging okay ba yung inyong kinabukasan. Pero sabi ko sa kanya, naniniwala ako at nakakatiyak ako na magiging maganda yung kinabukasan ng inyong relasyon, ng inyong ugnayan. Kung pagsusumikapan ninyo 'yung ngayon, kung ano 'yung meron kayo sa ngayon, kung pagsusumikapan ninyong mahalin 'yung bawat isa sa ngayon at sa bawat araw ng inyong mga buhay. Mga minamahal kong mga kapatid, kung nais natin ng magandang kinabukasan sa ating mga relasyon, patuloy ninyong mahalin ang bawat isa sa bawat araw ng inyong mga buhay. Patuloy na bigyan ng pagkakataon, patuloy na magpatawad sa bawat araw ng ating mga buhay. At kung nais nating marating ang magandang tahanang inihanda sa atin ng Diyos sa kalangitan, pagsusumikapan din po natin yung ating araw-araw, yung ngayon, pagsusumikapan na pakinggan at sundin ang nais ng Diyos hindi lamang ang nais ng ating mga kalooban. Dahil kapag patuloy nating sinunod ang nais ng Diyos, makakatiyak po tayo na ang ating mundo ay tunay na magiging maayos. Ang ating mundo ay makakaranas ng kaligtasan ngayon pa lamang hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen.